Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Please turn with me to Mark chapter 4, verse 1 hanggang sa verse 9. At ito ang sabi ng salita ng Panginoon. Siya'y muling nagpasimulang magturo sa tabi ng dagat at nagtipon sa palibot niya ang napakaraming tao kaya't siya'y sumakay sa isang bangkang nasa lawa at naupo roon. Ang lahat ng tao ay nasa dalampasigan. Sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. At sa kaniyang pagtuturo ay sinabi niya sa kanila, makinig kayo, ang isang manghahasik ay lumabas upang maghasik. At nangyari sa kaniyang paghahasik, ang isang binhi ay nahulog sa tabi ng daan at nagdatingan ng mga ibon at kinain ito. Ang iba ay nahulog sa batuhan at do'y walang maraming lupa. Agad itong sumibol sapagkat hindi malalim ang lupa. Nang sumikat ang araw, nainitan ito at dahil sa walang ugat, ito'y natuyo. Ang iba ay nahulog sa tinikan at lumaki ang mga tinik at sinakal ito at ito'y hindi namunga. Ang iba ay nahulog sa mabuting lupa at namunga na tumataas, lumalago at namumunga ng 30, 60 at 100. At sinabi niya, ang may tengang pandinig ay makinig. May the Lord bless the proclamation of His word this afternoon. Itong mga verses na ating binasa at yung mga kasunod na versikulo hanggang sa verse 20 po kasi ito, kasi pinaliwanag talaga ng ating Panginoon, specifically ang parable na ito later. At ito ay nagtuturo sa atin patungkol sa 4 na uri ng puso ng mga taong nakikinig ng salita ng Diyos. 4 kinds of hearers and 4 kinds of hearts. 4 na uri ng puso. And of all the parables na itinuro sa atin ng ating Panginoon, ito yung isa sa pinaka-well-known na parable. At ito din po yung talagang madaling unawain sa totoo lang. And even churches are really familiar with this parable. And ang application din ng parable na ito ay universal, encompassing tribes, tongues, and nation. And so long as the Church of Christ and a congregation of Christians ay nandoon, there will be preaching concerning this parable of the sower. Hindi po talaga ito nawawala. And ang language ng parable na ito ay hindi po nagre-require ng maraming explanation. Because I believe that everyone can relate to this parable. Sabi po ng isang manunula, it needs application, not exposition. Kasi ano pa ba ang i-expose natin sa parable na ito? Malinaw na agricultural po ang setting. This is something na kahit yung andun sa disyerto sa Africa, nagtatanim pa rin sila doon. Ay makaka-relate talaga sila sa parable na ito. Kaya tingnan po natin ang application ng parable na ito. And obviously, itong parable na ito ay nagtuturo sa atin patungkol sa 4 na uri ng mga puso according to the explanation of Christ in this parable. And we will study each of them starting this Sunday. So 4 po ito na pagbubulay-bulay ng salita ng Panginoon at naway mangusap po sa atin at i-expose po ng Panginoon sa atin kung anong uring puso meron tayo
para sa kaniyang salita. Meron pong dalawang bahagi ang ating pag-aaral sa hapong ito concerning the heart na matigas, katulad ng binhi na nahulog doon sa dinadaanan ng mga tao. The wayside hearers, mga kapatid. So, ang unang bahagi is the description. Ano po ang description ng uri ng lupa na napaghasikan ng mga binhi, ng mga buto? At pangalawa, the interpretation. At ang interpretation na ito ay galing mismo sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin muna at hilingin natin ang tulong ng Diyos. Salamat o aming Panginoon, dahil ang salita ninyo ay makapangyarihan, parang apoy at maso na dumudurog. It will fulfill its purpose according to Isaiah chapter 55. Kaya sa inyo po kami umaasa at naway mangusap kayo, lalong-lalo na sa mga tao, mga kasamahan na merong ganitong uri ng puso na aming pag-aaralan ngayon. And sa totoo lang, ang banal na espiritu lamang ang tanging makakapagpalambot ng pusong matigas. At alam po namin na sa bawat preaching engagement ay meron talagang nakaupo at nanonood na ganito ang uri ng puso, na kapipreach pa lang ng salita ay dinidismiss na kaagad. Tinutuka na kaagad ng mga ibon, naagaw na kaagad ng dyablo, at hindi nakaugat sa puso ng tao. Nawa i-expose po ninyo ang kalagayan na ito sa mga nakikinig sa hapong ito. In Jesus' name we pray. Amen. The description. Unang-una, mga kapatid, ang sabi po ng ating Panginoon, iilan sa mga buto ay nahulog po doon sa dinadaanan ng mga tao. It's the portion of the land na matigas. It's the portion of the land na palaging inaapakan ng mga tao. So there is the pathway. Kayo po na lumaki sa isang agricultural setting, sa provincial area, rural area, at alam po ninyo kung papaano maging farmer. Alam po ninyo na yung daan patungong farm, matigas talaga yan. Kasi yun ang dinadaanan ng mga tao. Meron ding portion sa kalagitnaan ng farm na matigas dahil doon po dumadaan yung mga nag-i-spray, doon po dumadaan yung mga nag-check sa kanilang mga pananim. There will always be a portion in the farm area na matatawag po nating matigas, uncultivated. Hindi nga natutubuan ng kahit damo kasi po matigas na po yung lupa na iyon. And sa paghahasik po ng farmer sa kanyang mga buto, meron pong napahasik sa uri ng lupa na ito. Maari pong hindi po intensyon ng farmer na ihasik doon dahil alam po niya na matigas. Pero napahasik yung buto sa lupa na iyon. And noong nahulog ang mga buto sa lupa na iyon, ang bilis po ng mga ibon na pumunta at inagaw yung buto. Saan ang gagaling yung mga ibon na yun? Perhaps andun lang sila sa ibabaw ng puno, sa mga sanga, nagmamasid, nag-aabang, at nung nakita nila na meron pong mga buto na nahasik doon sa daan, ay agad po nila itong tinuka at nawala na po yung buto. And as the farmer moved on, itong mga ibon na ito ay napakabilis na inagaw ang buto na napahasik po doon. So ito po yung description. Very simple description. Hindi na po kailangan ng exposition. Talagang nakaka-relate po ang lahat nito. And here comes the second point of our meditation this afternoon, the interpretation. Papaano ininterpret ng Panginoon ang parable na ito? Ang sabi po ng ating Panginoon, itong fallow ground na ito ay matigas, at kung ang araw po ay tirik na tirik, ito po ay mainit, ito po ay uri ng puso, na kapag inihasik ang salita ng Panginoon, naririnig nila ang salita ng Diyos. Of course, ang mga sound waves ay pumapasok sa kanilang tenga when the Word of God is preached to them. Pero itong mga taong ito, dahil matigas na po ang kanilang puso, wala po silang interest sa salita ng Diyos. They are totally indifferent.
At pagdating po sa worship service, andyan lang sila, nakaupo lang. Pero ang kanilang isipan ay gumagala. Ang kanilang mga mata ay ang bilis talagang natutulog sa salita ng Diyos. Umpisa pa lang ng preaching ng pastor, ay parang ginagawang sleeping tablet po ang salita ng Diyos. They sit sa pagtitipon, sa pangangaral ng salita ng Diyos, pero wala po talaga silang intensyon na makinig. Ang intention lang po nila ay palipasin po yung oras. Wala talagang gutom at uhaw sa salita ng Diyos. Their heart is unconcerned and they are hardened. At ang salita po ng Panginoon ay malinaw na nagsasabi na ang nagpapatigas sa puso ng tao ay ang kasalanan. Ang kasalanan na iniibig ng mga tao. Pagsisinungaling, ang pag-ibig sa pera. The love of money is the root of all evil. Maaring ang puso din ng tao ay magiging matigas sa pamamagitan ng tradisyon, sa pamamagitan din ng relihiyon, or magiging matigas ang kanilang puso dahil wala talaga silang malasakit sa kanilang kaluluwa, hindi nila naunawaan ang kanilang tunay na problema. Maaring ang isang tao din ay matigas dahil sa kinalakahan niyang religion. At naalala po natin noong tayo ay nag-funeral service doon sa Iligan at merong isang apo nung namatay na in-invite po tayo at hindi po namin alam na yung family pala na pupuntahan namin ay isang malaking grupo dito sa Pilipinas na masasabi talaga natin na cultic na grupo. At hindi pa man kami nakapasok sa bahay, ay tinaboy na kami. At sinabi namin na itong apo ay nag-invite sa amin. Pinagalitan pa nila yung apo sa aming harapan. Talagang nakiusap kami na ibahagi ang salita ng Panginoon at nagbiyahe pa kami ng malayong lugar. Pero wala, para kaming mga aso na pinagtabuyan. So ang sabi ko lang sa kanila, bago tayo umalis, ang sabi ko po is, nawa po pagharap po ninyo sa Panginoon at isusumbat ng Panginoon ang pagkakataong ito ay mapayapa po ang inyong mga puso. I was very young then in Iligan. Meron talagang ganun. Pinatigas na puso dahil sa tradisyon. Pinatigas ang kanilang puso dahil sa relihiyon. At pinatigas ang kanilang puso most of all dahil sa kasalanan. And maybe itong mga taong ito ay nagbubukas din ng Facebook at meron pong mga bersikulo na dumadaan sa kanilang wall. Meron pong preaching of the gospel, ay scroll up na sila kaagad. At maaring ang mga taong ito ay nakikinig din sa programa natin sa radyo, sa gospel proclamation on the air. Pero maaring napakinggan lang nila. Pero pagkatapos po ng sermon, ay wala. Hindi talaga tumalab sa kanilang puso. Wala talagang epekto. Wala pong bunga. Maaring ang mga taong ito ay it just so happened na nakikinig ngayon sa YouTube at saka sa Facebook. At napapanood nila ang ating sermon. But they don't have any concern at all. And what is Pastor Jeremiah doing this afternoon? My dear friends, Pastor Jeremiah is here preaching the gospel of Jesus Christ. Ang pinoproclaim po natin dito ay ang message of reconciliation. The wrath of God abides upon the sinner. Pinapaliwanag natin sa mga tao na dalawang uring kaharian lamang dito sa mundo. Kaharian ng Diyos at kaharian ni Satanas. At ang lahat ng tao na ipinanganak dito sa mundo ay likas na kasapi ng kaharian ng dyablo. Likas na umiibig sa kasalanan. At hindi lang umiibig sa kasalanan, namumuhi pa sa Panginoon. Pinapaliwanag natin ang paghahatol na darating. Yun ang ginagawa ng pastor dito sa pulpitong ito, Sunday after Sunday. And then pinapaliwanag na sa pamamagitan ng ginawa ni Kristo, ang puot at galit ng Ama ay maaring matanggal or tinanggal totally sa pamamagitan ng kanyang dugo na ipinadanak doon sa cross ng Kalbaryo. At hindi lang nagpapatawad ang Diyos, nagbibigay pa ng bagong puso. This is the glory of the gospel. Jesus Christ does not only forgive, He grants new heart. Nagbibigay siya ng puso na handang sumunod sa kaniyang utos.
Ang ating Panginoon ay hindi lang nagpapatawad, inadopt niya into His family ang lahat ng mga makasalanan na nag-offend sa Kanya, nagpagalit sa Kanya, sumuway sa Kanyang utos. Because of faith in the Lord Jesus Christ, that person is not only justified, but he is also adopted into His family. Ano ang pinipreach dito sa pulpitong ito? That there is only one mediator between God and men. Meron lamang isang tagapamagitan. But you know what? Natatakot po tayo na meron pong somebody na nakaupo sa hall na ito na walang concern. Wala talaga. Ang salita ng Diyos ay naihasik sa isang pusong matigas. Puso na walang pakialam. Now, our Lord said that after the sower goes on, after the preacher ay natapos na siguro ng kanyang radio broadcast, after ng preacher ay clinose na ang kanyang sermon, at ang salita ng Diyos ay nandyan, naihasik sa pusong matigas, pero si Satanas ang bilis na inagaw po ang salita ng Diyos. At parang walang sermon na narinig ang taong iyon. You get taken up with things. Maaring ikaw ay umuupo ngayon sa lugar na ito, sa hall na ito. Pero ang iniisip mo ngayon is, ano kaya ang ulam namin mamayang gabi? Ano kaya ang lulutuin ko mamayang gabi? Papaano ko gagawin ang aking mga assignments sa paaralan bukas? Yes, nandito ka. Nakikinig, nakaupo ka dyan ngayon. Pero habang nagsasalita ang pastor, habang pinoproclaim ang ating Panginoong Hesukristo, nag-iisip ka na kung saan ka mamamasyal mamayang gabi. Nag-iisip ka na, natatawagan mo ang mga kaibigan mo. Nag-iisip ka na, at maaring ngayon habang ikaw ay nakaupo dyan sa upuan, baka ikaw ay pasikretong nagchat-chat sa mga kagrupo mo, wala talagang malasakit sa salita ng Diyos. Now, this is really realistic. This is what's going on sa ating panahon ngayon. Itong salita na ito na matapat na pinoproclaim Sunday after Sunday, after this sermon, gone. And then inagaw ng dyablo. At ano po ang mga biblical examples? Well, si Herod, narinig niya ang pangangaral ni John the Baptist. And we know John the Baptist, pinuri siya ng ating Panginoon. Sinabi ng ating Panginoon, he is the greatest man born of a woman. To describe John the Baptist, John the Baptist faithfully proclaimed the gospel to Herod. Narinig po siya ni Herod. At sinabi nga ng banal na kasulatan na si Herod ay nakinig sa kanya ng may kagalakan sa kanyang puso. Pero ang kanyang puso ay matigas. Meron siyang self-will. And he was going to do what he was going to do. Ang kanyang puso ay matigas dahil sa kanyang kasalanan at dahil sa pita ng kanyang laman na inasawa niya or inagaw niya ang misis ng kanyang kapatid. Historically, ang salita ng Panginoon ay hindi po tumubo nga, hindi nga sumibol at hindi po nagkabunga sa puso ni Herod. And John the Baptist was gone. Dahil pinugutan po siya ng lieg. But Herod was still steeped in his rebellion and in his sin. Sino pa? Si King Agrippa. Narinig po niya ang pangangaral ni Apostle Paul. Pero parang walang nangyari. Pinatigas po ang kanyang puso dahil sa ambition, dahil sa pride, dahil sa human glory. Sino pa? Si Governor Felix. Narinig niya ang pangangaral ni Apostle Paul. And when Paul preached righteousness and sin and repentance, natakot po si Felix. At ang sabi po niya kay Paul, tama na, pakikinggan kita when I have the convenient time. And sadly, hindi po dumating ang convenient time na iyon ulit. He squandered the privilege of gospel proclamation. The word of God did not bear fruit sa buhay po ni Governor Felix. At pinadala ng Panginoon sa lugar po natin, sa pulpitong ito, ang mga preachers, ang mga pastors, ang mga evangelists, mga teachers, nagtuturo ng salita ng Panginoon Sunday after Sunday. Mula sa pulpitong ito, mula sa mga libro na ating nabasa, ang Bible ay translate into thousands of languages all over the world. Wala po tayong rason. Ang Biblia ay nasa cellphone na po natin.
Our Lord has sent His Word by missionaries in every nation. Yet, ang puso ng tao ay matigas. Ang puso ng tao ay unconcerned. Ang puso po ng tao ay indifferent. Ang pagiging madaya ng kasalanan ang nagpapatigas sa puso ng taong iyan. Yan po ang first type of soil. And this is the group na nakikinig ng message, pero wala po talagang desire. Buo na ang kanilang resolution na pakinggan lang. Pakinggan lang. Palilipasin lang ang oras. And probably they are here in the church for some other reasons. To be entertained by the preacher. Probably. Dahil niyaya ng kaibigan. Baka naghahanap po ng lifetime partner dito sa loob ng church. At baka naghahanap po ng business contacts dito sa loob ng church. Marami pong dahilan. Ang salita ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng malinaw na palatandaan ng isang tunay na mananampalataya. Sila po ay nakikinig sa salita ng Diyos at sumusunod sila sa Diyos. John chapter 10 verse 27. Please turn there. Ang sabi po dito, pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking kilala at sila'y sumusunod sa akin. So this is descriptive. Ang tupa ng Panginoon ay nakikinig sa kaniyang boses. Kilala sila ng Diyos at sila ay sumusunod sa Diyos. Now, ang sabi po ng ating Panginoon, kaibigan, kung ang puso mo ay characterized by indifference, walang pakialam, walang malasakit sa kaluluwa mo, parang walang sermon na narinig. Yes, naririnig ang boses ni Pastor Jeremiah, pero wala talaga, palilipasin lang ang oras na ito. Even though you are in the church, kung wala kang pakialam sa salita ng Diyos at wala kang desire to obey it, this is the kind of heart that you have. Ikaw po ang pinakaunang dinescribe ng ating Panginoon sa kaniyang parable. This is the characteristic of your life. Now that should concern you. Nawa ay mabagabag ka at nawa ay mabahala ka, kaibigan. Now take note, yung lupa na matigas, it's the same quality of land sa agricultural area. Di po ba? Matigas nga lang, but it's the same quality of land. Magkatabi lang sila eh. It's the same quality of land. Ano ang gagawin ng farmer? Kung nais po niya na ang salita ng Diyos ay tumubo dyan sa matigas na lupa, kailangan ng farmer na mag-take ng effort. Bubungkalin ang lupa, it's the same quality of soil. Bubungkalin ang lupa, lalagyan ng tubig, at hahasikan po ng binhi. At tutubo talaga yung tanim. At kung yun ang ginagawa ng preacher sa mga may ganitong puso, alam po ng preacher na matigas talaga ang puso. At least on the surface ay nadidiscern po ng preacher that this person ay matigas po ang puso. Pero ang preacher ay ginagawa niya ang kaniyang makakaya. Nananalangin, binubungkal ang puso sa pamamagitan ng matapat na pangangaral ng salita ng Diyos. Hindi tayo sumusuko at hindi tayo naglalagay ng tuldok sa buhay ng isang tao habang siya ay buhay pa. Dahil, after all, ang matigas na kapiraso ng lupa na palaging dinadaanan ay maaari pang lumambot. Maaari pa nating bungkalin. Yun ang dahilan kung bakit tayo ay pinupukpok natin ang ebanghelyo dito sa pulpitong ito. At hindi po tayo susuko hanggat meron pang pagkakataon. This is what we call redeeming the time, for the days are becoming evil. This is part of it. Na kahit ang isang tao ay walang interest, but hey, marami po sa inyo, sa membership testimony ninyo, na nagsasabi na dati ay wala kayong interest sa salita ng Diyos. Na dati ay wala kayong malasakit sa salita ng Diyos. Wala kayong pakialam sa kaluluwa ninyo. But all of the sudden, bigla na lang na ang puso ninyo ay hinipo ng salita ng Diyos. Papaano kung ang pastor ay tumigil sa pangangaral ng salita ng Diyos? Papaano kung ang magulang ay tumigil na sa pananalangin para sa kanyang anak? Papaano kung ang asawa ay tumigil na sa pagpipray para sa kanyang kabiyak na hindi mananampalataya? Papaano kung tumigil sa pagbubungkal? You know, hindi po natin alam ang mangyayari. Si Augustine was a wayward son
At ang kanyang nanay na si Monica, na problema sa kanyang anak, mabigat. At patuloy siyang nananalangin. At sinabi po ng isang lingkod ng Diyos kay Monica, ang anak na binabad sa pananalangin ay hindi yan mawawala totally. And it really happened that Augustine became a true believer in the Lord Jesus Christ. Nagbunga po ang pagbubungkal ng kanyang nanay at pananalangin, and this should serve as an encouragement para sa atin. Totoo, familiar na familiar ang ating mga anak sa message ng gospel. Maaring ma-anticipate na nila kung ano yung pinaka-last portion ng preaching ni Pastor. Ano yung pinaka-last portion? Evangelistic application. Alam na nila yan. Pero di ba familiar si Pablo sa batas ng Diyos? Romans chapter 7. Di ba familiar si Paul? He was a Pharisee. He mastered the letters of the law. He was exposed to the law of God, to the 10 commandments. But when he was confronted in Romans chapter 7 sa kasalanan ng covetousness, before he was confronted by the law, na familiar sa kaniyang isipan dahil siya po ay Pariseo, he felt alive. He felt self-righteous. Okay ang kaniyang pakiramdam. But when he was confronted by the law, he died. And that is why totoo pa rin ang sinasabi ng Romans chapter 10 verse 13 to 17. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Now, ang mali ng maraming mga Christians ay magsasabi, alam na nila yun eh. Kaya hindi na ako nagpipreach sa kanya ng gospel. Alam naman, lumaki yan sa Sunday school eh. No, hindi. Kailangan pa rin nating i-preach. Kailangan pa rin nating ibahagi ang ebanghelyo. Lahat ng ating conversation with our kids ay meron talagang evangelistic application. Yes, totoo, alam na nila. Alam na nila. At ganun din ang lupa na matigas. Familiar na tayo dyan. Pero baka kailangan talaga ng kaunting bungkal at palagihang pagbubungkal upang finally ang lupa na yan ay magiging receptive to the gospel. Although alam po natin na yun lang ang ating magagawa sapagkat ang kaligtasan po ng isang tao ay pagkilos po ng banal na espiritu. Who knows na ang itinalaga pala ng Panginoon para sa kaligtasan ng isang taong iyan ay 1,560 times na marinig niya ang gospel proclamation. Who knows na 1,560 times pala ang itinalaga ng Panginoon na marinig niya ang gospel proclamation. Pero ikaw ay nasa 950 pa ngayon. Hindi natin alam. Kaya patuloy pa tayong magpipreach. And then finally, pagdating sa 1,260 na sermon, doon pala tutugon ang taong iyan. Hindi ba nagbibigay sa atin ito ng encouragement? Nawa po ay magpatuloy po tayo. And for the end time para sa ating kaibigan, na wala pa kay Kristo, ang Diyos ay banal. Hindi na i-impress ang Panginoon sa good works mo, kaibigan. Ang Diyos ay banal, 100% ang kailangan, ang hinihingi niyang righteousness. Wala ka noon. Ikaw ay makasalanan, iniibig mo ang kasalanan, ang puso mo ay umaayaw sa Panginoon, nakikita ng Diyos ang twofold problem mo. You are guilty, you have bad record, at meron kang masamang puso. Jesus Christ came upang lutasin ang problema na hindi natin malutas sa pamamagitan ng kaniyang kamatayan doon sa cross ng Kalbaryo. Pinawi niya ang galit ng Diyos laban sa kasalanan ng mga tao ng Diyos at binura sa pamamagitan ng kaniyang dugo ang kasalanan ng kaniyang mga hinirang. At kung naunawaan mo ito, kaibigan, na kay Kristo lamang ang pag-asa mo para sa kaligtasan, para sa buhay na walang hanggan, huwag mo nang ipagpabukas pa. Ikaw ay magsisi. Ikaw ay umamin na ikaw ay makasalanan. Ipahayag mo sa Panginoon ang kasalanan mo. Ang uring puso meron ka. Tumawag ka kay Kristo. Magmakaawa ka sa Kanya. At ang pangako po ng Panginoon, ang sino mang tumawag sa Kanya, ang sino mang lumapit sa Kanya, kailanman ay hindi niya itataboy. Now, hindi ko alam kung pangilang sermon mo na itong narinig, pangilang gospel proclamation. This could be the 3,127 sermon na narinig mo siguro mula sa pulpitong ito. But preachers in this pulpit
will never stop proclaiming the gospel because we do not know the day of God's visitation. Naway ngayong hapon na nga. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.